Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong morning po sa ating lahat. Good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Masantos ya kabusanod si katayo namin. Araw po ngayon ng Thursday, December 16, 2021. Unang araw po ng simbang gabi, pero kahapon nag-start na yung mga anticipated mass. Yan, sa iba't ibang mga LGUs, iba't ibang mga lugar. Pero kanina, madaling araw, yung simbang gabi. Sana lang hindi simbabana. Diba? Sana nga lang hindi simbang tabi. Sabi ni Father, ano nga bang pangalan ni Father kahapon na nagmisa sa anticipated mass day 1, dyan po sa may Kapitolyo. Muli pong sumasa inyo ang ating palatuntunan, mga issue ng bayan. Special edition sa Pangasinan Natin. Hanggang mamayang alas 9 ng umaga, magkakasama po tayo para sa iba't ibang mga balita, impormasyon, mga bagay-bagay na kailangan po nating malaman, mga kaganapan po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan at maging sa mga iba't ibang bahagi ng ating bansa at mga balita mula sa ibayong dagat. Ako po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Sa Technical Department, si Action Conrad Alvarez. Akaimis la, syempre, this is sa isla natin, Kasi nga akaawat lay 15-month pay. At mo la, hindi mo niya, katuman laba ni Iwan ay. Excuse me, kwanto mo la sire. Dapat pinabayag mo ni sa kay simba kanto. O kaya 5 days. Ay, pas mo ni nagtanay. Panigo, kanto. Tapiano swerte na araw man ni. So, yun po. 16 po ngayon, December 16, 2021. Kaya, yun pong mga nagsimbang gabi. Kanina, napuyat-puyat. Sana ay kapi-kapi na, no? Para magising. Pero sabi nga nila, yung ibang mga kababayan natin, yung mga sambayanang Katoliko, yung mga debotong Katoliko, minsan pag nagsisimbang gabi sila, kailangan tapusin yung 9 days. Kasi meron silang panata. Ganon yun eh. May panata sila na kailangan tapusin para sa ganitong kahilingan o ganitong request, no? Sabi nga kalimutan ko yung pangalan ng pare na nag-officiate kahapon dyan po sa anticipated mass day 1 sa Kapitolyo, kung saan pinangunahan ni Governor Amado Pogi I. Espino III at ni First Lady Gobernadora Madam Karina Padua Espino at yung kanilang nag-iisang anak na si The Fourth, no? At syempre mga department heads, si Attorney Camba, Nemrod Camba, ang ating Provincial Health Officer at iba pang mga department heads ang umattend ng day 1 ng simbang gabi, anticipated mass kahapon. Sabi ni Father, yan ay novena. 9 months o 9 days na ibig sabihin ay 9 months sa pagdadalang tao ng ating Inang Birhen Maria. Kaya dapat ay samahan natin siya. Huwag natin siyang iiwanan, sabi ni Father. Tapusin ninyo ang 9 days. Hindi siya 1 day, hindi siya 2 days, hindi siya 3 days, kundi 9 days ang simbang gabi. Yan so yun. At sana po ay yung puso natin at isipan pag tayo ay uma-attend ng simbang gabi, kaya ay anticipated mass sa hapon or gabi, kailangan po yung puso't isipan natin nandyan sa pagdarasal. Hindi yung kung saan-saan ka tumitingin, nagipagkwentuhan ka sa katabi mo, di ba? Ganun yon. Anyway, mga kaibigan, kung meron po kayong nais na iparating or magkomento or makibahagi sa palatuntunang ito, pwede po kayong mag-text sa mga text line natin 0922-852-1161 or 0916-493-8008. Hindi naman po masyadong confidential, pwede naman po sa comment side ng ating Facebook Live, Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Yan Or pwede po kayong tumawag sa mga landlines po natin kung importante o nais na niyong marinig ang inyong mga boses on air ay 696-2256 and 696-2258.
Yan po, yung mga numbers natin na pwede po nyong tawagan. Andito po kami lamang sa second floor ng Duki Building, Galvan Street, Dagupan City. Yung mga magbibigay ng early Christmas gift. Pwede. Basta wear your face mask. Importante pa rin po yun. Kahit na nagpapasalamat tayo dahil unti-unti na pong nababawasan, nawawala ang mga bumababa na po ang bilang ng mga infected ng COVID-19 virus dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan at syempre sa iba pang bahagi ng ating bansa, pero hopefully tuloy-tuloy na yan na bumaba na or kung pwede man mawala na ang COVID-19. Yung mga affected ay basta importante pa rin po na nagsusuot pa rin po tayo ng face mask. Kahapon sa anticipated mass dyan po sa Kapitolyo at ganoon din sa Bugalyon. At kahapon din sa Bugalyon ay isinagawa yung ceremonial lights on, di ba? Ang switching on ng kanilang pailaw naman dyan sa bayan ng Bugalyon. Pinangunahan siyempre ni Mayora Melly Espino at nakita natin doon sa picture si former ama, former governor, former congressman na siyang nag-i-endorse at sumusuporta sa Abante Pangasinan Ilocano Party List, si former Governor Amado T. Espino Jr. Yung api number 142 sa Camille, sa balota na yan. 142. Kahapon po ay meron tayong 5 new confirmed cases dito sa Pangasinan ng COVID. 5 confirmed cases, bagong confirmed cases, at mayroong 3 recoveries. So, ang active cases ay 35 na lamang. Wala naman pong naitalang namatay. Thank you, Lord God. Sana tuloy-tuloy na to na pababa ng pababa ang bilang hanggang sa mawala na. Sabi ko nga, sana meron yung araw na sasabihin natin, new confirmed cases, walang bagong confirmed cases sa Pangasinan. Ganoon. So 35 na lamang po yung active cases at new recoveries 3. Though ang total death sa Pangasinan ay 1,220 as of yesterday. Pero ang total recovered na po ay 34,305. So 5 yung confirmed cases kahapon. Meron yung araw na 2 lang, Sana, sabi ko nga, mababasa natin, walang bagong kaso sa Pangasinan. Etong mga under watchlist pa din ng PHO, Provincial Health Office, sa bayan ng Bani at Mapandan, meron pa silang tig-5 active cases. Malasiki and San Quintin may tig-3 din. Anda, Mangaldan, Natividad, San Carlos City may tig-2 na active case, at sa Alcala, Bugalyon, Calasiao, Lingayen, Manawag, Mangatarang, Rosales, San Fabian, Santa Maria, Urdaneta City may tag-1 na kaso. Yun po, yung under watch list ng PHO. But so far, thank you Lord God, kasi ganyan na lamang po. And hopefully, tuloy-tuloy na. Pero, kaya magiging tuloy-tuloy lamang po yan pag sumusunod pa rin tayo sa health protocols. May mga party-party na, okay na yan. May mga gatherings na, may social gatherings na, pinapayagan na yan. Especially ngayong Pasko. Siyempre, matagal din. Last year, walang ganyan Tahimik tayo. Kaya, nag-uuwian yung mga kababayan natin, especially yung mga galing abroad o galing sa ibang lugar, pauwi ng Pangasinan, mag-face mask pa din po tayo. Wag pa rin po nating tatanggalin yung face mask. At kahapon nga ay napakadaming tao na dumagsa sa unang simbang gabi. Dinagsa po yan sa Kapitolyo. Ang selebrasyon ng Kapaskuhan sa Kapitolyo ngayong taon ay sinimulan sa pagsasagawa ng anticipated simbang gabi kahapon Disyembre 15. Muling pinagdiwang ang taunang anticipated simbang gabi sa Kapitolyo sa Capitol Plaza na pinangunahan ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama ang kanyang may bahay na si Madam Karina Padua Espino at ang kanilang anak na si Amado P. Espino IV. Nagsilbing officiating priest sa kauna-unahang simbang gabi si Reverend Father Hinaro Hiramia. Si Father Hiramia pala yun. Parish priest ng Epiphany of Our Lord sa Lingayen, Pangasinan. Tiniyak
Tiniyak ng pamahalaang panlalawigan na nasunod pa rin ang health protocols gaya ng social distancing at pagsuot ng face mask sa kabila ng pagdagsa ng mga Pangasinenses sa tradisyonal na anticipated simbang gabi sa Kapitolyo. Dumalo rin sa misa sina Provincial Administrator Nimrod Camba, Provincial Governor's Office Chief Administrative Officer Madam Ermina Francisco, Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, Sangguniang Panlalawigan Secretary Madam Attorney Verna Nava Perez, Miso Chief Modesto Singson, Provincial Librarian Cynthia Villa, Provincial Tourism and Cultural Affairs Officer Malo Ilduayan at Provincial Information Officer Orpios Velasco. Nanguna sa unang simbang gabi ang mga mass sponsors kasama na ang Provincial Governor's Office, Provincial Information Office at Management Information Services Office o MISO. At umattend din tayo dyan sa first simbang gabi, unang araw ng anticipated simbang gabi sa Kapitolyo at nakita natin kung gaano kadami ang tao. Pero kahit saang simbang gabi, kahit dito sa may CSI, sa may helipad area, ang dami ding dumalo sa simbang gabi, sa anticipated simbang gabi. Kaya sana po, ay pagdasal natin at ang puso at isipan natin ay nandyan sa ating pagsisimba at sa pagdarasal kapag tayo umaattend sa mga simbang gabi. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. That news was brought to you by Emperador Brandy. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Alright, magpapatuloy po tayo. Good morning sa ating mga early viewers, si Madam Precious Gem ng San Nicolas, di ba? Good morning po, Ma'am Ray. God bless din po sa inyo and naimbag nga bigat kada kayo amin apo. At ganun din kay Rachel Di Guzman. Oy, good morning ang aming Pogi. Si Pogi namin, namimiss ka na ni Mama. Ingat kayo lagi ha. Hindi ka na kasi namamasyal sa bahay. At sa iba pa mga early viewers natin, good morning. Sa mga early listeners natin, kanina pa ho nakatutok sa Action Radio from sign on to sign off. Ayan, si Mang Boy Kalamyong. Kalamyong family, dyan po sa Burgos Street, Poblacion, Binmalay, Pangasinan. Good morning po sa inyo. At syempre kay Paruro, si Madam Chona, si Paruna, at syempre yung atchi kong mahal na mahal ko, si Atchi Rose. Yan, maraming salamat sa lahat po ng mga sumusubaybay at nagmamahal at sumusuporta sa atin. Tuloy-tuloy po kami sa pagpapamigay ng ating gift pack, yung ating wellness gift pack. Syempre Pasko. Kaya ang gagawin nyo lamang po sa akin sa programa natin, i-text nyo lamang po yung complete name and address, tapos magbanggit lamang po kayo ng isang name ng anchor, no? Isang complete name ng anchor o ng programa ng Action Radio, no? Halimbawa, mga issue ng bayan o kaya Saipang Gasinan Natan, no? Yung programa natin, Saipang Gasinan Natan, tapos yung complete name and address, i-text po ninyo sa 0916-493-8008 or 0922-852-1161. Mananalo po kayo ng 4 na boxes ng sodium ascorbate, vitamin C, pampalakas po ng resistensya, ng face mask at ng alcohol. Meron pang facial yan. Malay nyo, biglang ibinalik ang pagsusuot ng facial. Yan lamang po ha. Basta ngayon sa ating palatuntunang Saipang Gasinan Natan, mag-text po kayo ng mga title ng programa namin at o kaya complete name ng anchor with your complete name and address. Mananalo po kayo ng aming pagmamahal sa inyo. 5 minutes, makaraan po ang alas 8 ng umaga. 8 a.m. na. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, magpapatuloy po tayo mga kaibigan, and 15 minutes makaran po ang alas 8 ng umaga. Magpapatuloy pa rin ang ating palatuntunang mga isyu ng bayan, special edition sa Pangasinan Natan. Ako pa rin po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Sa ating mga light tuners, sa mga kabubukas lamang ng kanilang Facebook at sa kabubukas lamang ng kanilang mga radio, mga transistor, good morning po sa inyo, naimbag na bigat, kada kayo amin ako, Masantos Yakabozon, at si kayo namin. At syempre sa ating lalawigan ng Pangasinan, tuloy-tuloy po ang mga programang isinasagawa ng ating provincial government of Pangasinan, Abig Pangasinan. Na yan po ay pinamumunuan mismo ni Governor Pogi Espino, dinadala sa iba't ibang mga barangay dito po sa ating lalawigan, no? Sa iba't ibang mga bayan. Kaya pag nandyan sila sa inyong mga lugar, samantalahin nyo na po kasi iba't iba yung kanilang mga dala. So Abig Pangasinan, nandyan po yung Kalinisan Caravan na lahat po ng mga plastic na basura, yung mga pinaglagyan ng mga bottled water, mga shampoo, mga ganun, yan po ay binibili, pinapalitan po ng bigas, pinapalitan ng sardinas, ng sabon, yung mga basic commodities natin, basic needs natin, or load, o yung load po, kasama na yan sa mga basic needs natin, kasi communication, yung mga nag-online selling, para na rin sa kabuhayan. So, kung hindi ako nagkakamali, ang per kilo ay katapat niyan 12 pesos. Mahal, di ba? Ang kanilang bili. Kasi yung mga umiikot sa barangay, bote, dyaryo, kanda, 8 laba, so antak 8 pesos to 9 pesos per kilo. Tapos, ang munianta, no masaol, dinuandi. May kiloan na, di ba? Kaya yan po, samantalahin nyo na. Tapos, meron ding Abig Laman at Barangay. Kompleto yan. Meron din silang lab test na isinasagawa. Kapag bit-bit nila yan, meron ding magpapamigay ng chine-check up yung mata ng mga senior citizen para sa mga buntis, no? Meron pinapamigay na gamot yung lab test na binibigay, sinasagawa, especially FB yung fasting blood sugar, FBS, o kaya cholesterol, pag-check ng cholesterol, at iba pa. Pagkakompleto po yan, more or less 2,500 or 3,000 ang babayaran po ninyo sa mga private laboratory, sa mga hospital, private clinics. Pero yan po ay libreng ipinamimigay ng provincial government yan po sa Abig Pangasinan na bit-bit na isinasagawa at pinapangunahan po ni Governor Pogi Espino. Siyempre katuwang niya ang iba't ibang mga department heads. Nandiyan din si Board Member Nicky Boy Reyes, sa ibang paganinganin Vice Gobernador, si Board Member Ming Rosario ng Manawag, Pangasinan. Of course, nandyan din si Attorney Heidi Soriano ng 2nd District ng Pangasinan. Yan. At pag kung saan yung bayan na kanilang pinupuntahan sa Kalasyaw, nandyan din ang pinakamasipag na Mayor Joseph Arman Bauzon. Siyempre, pag bugal yun, wala kang masasabi dyan. Mothers knows best. Diba? Si Mayora Meli Espino na napakaganda ng kanilang municipal hall, napakaganda ng kanilang munisipyo, at yung mga pailaw. Siyempre, iba talaga pag nanay. No? Sorry pero iba talaga pa mga laga sa tahanan ang nanay. Sorry sa mga tatay. Ganun talaga yun. Mothers knows best nga eh. Kaya ang bugal yun ngayon ay isa sa mga talagang pinupuntahan ng mga tao, dinadagsa, pinapasyalan kasi sa kanilang napakagandang pailaw na napakagandang mag-picture-picture. Pwedeng ilagay sa Instagram. Di ba? Ganyan po yan. Thank you, Precious Gem, Madam Precious Gem, sa inyong mga text dito. Okay, titingnan natin mamaya si Madam Delia Cabais na palaging nananalo kasi palagi namang nanunood at nakikinig. Sinishare naman daw niya yung kanyang blessing sa kanyang mga kapitbahay, sa kanyang mga kapatid. Okay po yan. No? Thank you. Maraming salamat po at ganyan. Maraming yung may gininto ang puso, especially ang vitamin C na kailangan pa rin natin para po sa pagpapalakas ng ating resistensya. So yan ang ating provincial government, ang ating lokal na pamahalaan, ang ating lokal na opisyales, si Governor Pogi, tuloy-tuloy sa pagtatrabaho kasi meron siyang focus, meron siyang direksyon. Ang iba naman
habang nagtatrabaho ang ating gobernador, ang iba naman tuloy-tuloy naman sila sa kanilang pambabanat. 'Di ba? Puro banat. Pag pupunta sila sa ganitong lugar, magdadala ng 1 kilong bigas, ang sasabihin na lang puro banat sa ating kasalukuyang administrasyon, sa mga Espino. Sa bagay, expected na natin 'yan, no? Talagang ganyan ang inaasahan na tuwing eleksyon ay mayroong mga issues pero wala namang bago. Puro naman luma, graft and corruption. Kung may graft and corruption, dapat may kaso na, di ba? Kesyo nagpapayaman. Alam nyo ba, makwento ko lang kasi ako naman ay kilala ko na rin naman itong pamilyang ito, ang Espino. Okay, sorry. Meron lang napaka-importanting bagay na dapat sagutin. Alam naman natin, at saka base na rin sa nakikita natin sa kanila, si dating governor, dating congressman, kadete pa lang yan ng PMA, negosyante na. I mean, yung wise, smart, no? Smart na siya na, syempre, hindi naman ganun sila kayaman ng pamilya. Kaya smart na siya. Marami na siyang iniisip na pwedeng makatulong, no, sa kabuhayan ng pamilya. So, siya, yung wise mag-isip, smart siya mag-isip pagdating sa kabuhayan. So, noon pa man, kahit yung mga classmates niya sa PMA, kahit yung mga kamista niya sa PMA, sila ang magsasabi na talagang kakaiba ang pagiging smarte na ama pagdating sa kabuhayan, pagdating sa pag-iisip kung paano magkaroon ng karagdagang kabuhayan aside sa kanyang pagiging kadete at nung nag-graduate na, no, sa kanyang pagiging alagad ng batas, no, ay meron na silang mga negosyo na yan din po ang syempre pamilya family business, pati ang kanilang pamilya involved dyan, yung kanilang mga ibang anak, si Madam Maris at iba pa, syempre si Madam Mary noon nung wala pa siya sa politika, yan kasama nila yan sa pagninegosyo. So talagang magaling siya na mag-isip pagtungkol sa kabuhayan. Ganyan sila umasenso, ganyan ang paraan ng kanilang pag-asenso sa kanilang pagiging masikap at pagiging smart sa pag-isip kung paano magpalago ng kabuhayan. Naging dumaralos, magsasaka, agtaltalunda, no? Ganyan sila. Kaya yung sinasabing nagpayaman sa gobyerno, hindi. Marami silang business noon pa man. Yan talaga ang dahilan kung bakit, syempre, umaasin. So kahit sino namang tao, pag ikaw ay magaling sa negosyo at hindi mo winawaldas, di ba, ang iyong kinikita, talagang aasenso ka. Ganun, no? Kasi kailangan, pag ikaw ay, kahit sa common tao, good morning po kay Madam Hilda. Yan, Madam Hilda Tambot Pukis. Yan, dyan po sa Binmalay. Ang isa sa may pinakamaamong mukha. Yan. At si Kuya Willie, Pukis family, dyan po sa Binmalay. Thank you so much for viewing. No? Kahit na sinong tao, kung marunong ka, halimbawa, kumikita ka ng, pagpalagay mo ng 20,000 a month, tapos ang expenses mo ay 22,000 o kaya 25,000, wala na. Diba? Saan mo kukunin yung 5,000? Di, waldas ka na nun. So, kailangan, pag ikaw ay wise, smart, sa kabuhayan, pag kumikita ka ng 20,000, yun natutunan ko na rin yan Pag sahod, at least 40% ng kita itinatabi.
Yun eh. Hindi naman siguro, kung kaya mong 50%, why not? No? Pag sahod, at least 40% ng kinikita itinatabi. O kaya ini-invest. Kung okay na, pwede mong i-invest yan. Pero make sure na magkakaroon ka ng ROI, return of investment. Huwag kang gagastos beyond your means kasi talagang magkakagulo, magkakawindang-windang ang ang budgeting mo niyan. Ganun yun. Ganun din, pag ikaw naman ay isang public servant, government official, lalo na, pag ang sinasahod mo ay 10,000 o kaya ang kinikita mo ay 10,000, huwag kang gagastos ng 15,000. Kasi saan mo kukunin yung 5,000? Di ba? Mapipilitan ka na gumawa ng masama, yun. Yun yung magkakaroon ka ng graft and corruption. Pero, ang sinasabi nila na yung mga graft and corruption, kung ano-ano pa man dyan, wala naman silang basis eh. Di ba? Kung meron yan, di meron ng kaso. Pero sabi nga ni Governor Pogi Espino, kapag siya ay pumupunta sa iba't ibang mga barangay, kapag siya ay nakikipagpulong at nagbibigay ng pagmamahal at tulong sa mga kababayan natin, palagi niyang sinasabi na awan daytan, wala na yung mga isyong yan. No? Ang pinakamalaking issue ay yung kanilang mitiing patayin. May good maundan patayon. So sa kuya tuo, yan ang paaligwas at luyag na Pangasinan. Buhay na yun, no? Buhay na yung kanilang nais na kunin nung inambush si dating Governor Amado T. Espino Jr. 2 years ago, September 11, 2019. Tama ba yung petsa ko? Tama ba yung taon ko? 2 years ago, nung siya ay inambush dyan po sa San Carlos City, na dalawa yung namatay, yung kanyang police escort at yung kanyang driver, at yung kanilang sasakyan punong-punong-puno ng bala. Ang dami, no? Ang dami ng bala, hindi talagang ginastusan, talagang pinagplanuhan. Pero sabi ni Lord, hindi ka muna aalis. Hindi mo na kita kukunin, no? Spines, sabi niya, diyan ka muna. At marami ka pang mission. So yun, nabuhay si Ama. So yun na yun. Kung sabi yung, alam mo yun, September 11, Twin Towers, nataon yan sa Twin Towers attack noon, no, sa US. Kaya ang iniisip ng karamihan, ang iniisip ng tao, kung Twin Towers, may ka-twin si Ama na nais din nilang patayin. Siyempre, sino ba ang katuwang niya ngayon? Sino ba ang nagpapaganda at nagpapaunlad ng Pangasinan ngayon? Si Governor Pogi Espino. Kaya dati, noong siya ay kasi ilang years, 20 years na rin yan in public service. Siya lang yan, driver, at ang driver na kasama niya, yung pinsan pa niya. No, yan lang pumupunta sa barangay, nakikihalubilo. Pero ngayon, hindi na natin maiwasan at kailangan din na meron siyang police escort. Kailangan din. Na kailangan may protection sila, 'di ba? Dahil buhay na ang nais na kunin sa kanila. So yun ang sinasabi ni Governor Pogi Espino. Ararata ibabagad ang issues, digrap and corruption, nagpayaman, na wala kaming direksyon. Kung walang direksyon, napakaganda po ng takbo ng Provincial Government of Pangasinan. Sabi niya, wala na yung mga yan. Isipin nyo na lang mga kababayan, mga Pangasinense, yung buhay tangkaing patayin ang Ama, ang ating Ama. At malay mo, baka pati siya ay pinag-iisipan din. At ang lumalabas na mastermind ay base po sa police report ay yung sinasabi nilang namatay na si former board member Raul Siso, na ito ay kasama nila, na ito ay yung tinuruan ni Ama noon kung paano rin siya mapasok sa politika, paano siya maging magaling daw. Kasama nila ito, parang ka-miyembro ng pamilya. Pero anong nangyari? Dahil sa inggit, dahil sa kanilang insecurities, no? At kung iisipin mo, hindi niya kayang gawin mag-isa yan sa napakaraming yung teorya ng base sa investigasyon ng PNP. Ang ginamit nilang bala at mga armas, millions ang worth niyan. Kaya ba niya mag-isa niyan? Tsaka pinagplanuhan talaga. So yun, no? Tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon ng PNP hinggil sa bagay na yun. Hanggang sa ngayon, kahit na ilang taon na ang nakakaraan, kahit 2 years na po ang nakakaraan, kasi merong development habang nahuhuli yung mga suspect. Kapag sila ay nagbibigay, nagsasalita na base sa investigasyon, o kung sila ay naiimbestigahan na, lumalabas na dyan kung sino pa, kung meron pa bang mga kasabwat, kung meron pa bang mga kasama itong mastermind sa pagpaplanong tangkain ng buhay
ng isang taong nagpaunlad sa Pangasinan. Whether you like it or not, no? Matilatay mangibagay, again maligwas so Pangasinan, lugan na termino na Espino. 'Di ba? Ang ganda ng Pangasinan, napakapogi ng Pangasinan ngayon dahil inumpisahan ni Ama at ngayon pinagpapatuloy ni Governor Pogi dahil sa kanyang magandang focus at magandang direksyon. Kaya't umuunlad at nakikilala na ang Pangasinan, umangat na ito mula sa pagiging lugmok at sa baba ang status level ng Pangasinan sa buong bansa. Umangat na ang Pangasinan dahil nga po dyan sa maayos na pamamalakad na Maespino mula kay Ama na ipinagpapatuloy ni Governor Pogi Espino. Tapos sasabihin na walang direksyon. That's so unfair. Pero okay lang. Kasi tayo naman mga Pangasinense nakakakita kung paano magtrabaho ang mga Espino. Kung paano magtrabaho si Governor Pogi. No? Na ngayon, kapag sila ay nagpipress con yung mga kalaban niya, kapag sila ay nagsasalita, puro banat laban sa kanya. Pero siya, wala siyang sinasabing ganun. Sinasagot lang niya. Minsan lang yan yung mga sinasabi sa kanya, mga negative. Pero siya focus pa rin sa pagtulong sa ating mga kababayan. Nakafocus pa rin siya sa paggawa ng mga bagay-bagay at syempre sa pagtulong din ng national government sa pagdating ng tulong mula sa national government, farm machineries, no? Na yan ay binabagsak lahat kay Governor Pogi. Okay na ba tayo? Ikaw pala si Claire. Oh, thank you. Thank you, Claire. No? Mansanas, pampapayat. Ganon, no? So, ganun po. Ganun siya. So, anyway, yan, Precious Gem, Madam. Yes po, Espino pa rin po kami kasi mahal na mahal niya po ang Kalipi. Oo, lahat ng thank you. Lahat po ng mga organisasyon ay talagang binibigyan ng atensyon ng ating mahal na gobernador. Rabi Ferrer, Love Notes Unlimited. Okay. Ito yung mga sagot-sagot nyo, no? Rani Ferrer, Lasip Grande, Dagupan City. Merry Christmas, Ma'am Biolo. Stay safe and beautiful. Thank you. Beautiful talaga. Natuwa ako doon. Okay, thank you so much. Okay, sa mga nagte-text sa atin dito sa mga nagme-message sa atin, shout out po sa mga senior citizens, Christmas party po. Okay. Enjoy, pero keep safe po kayo At hello sa mga co-workers ko po, si Ma'am Sonia Roldan and Ma'am Flor Mostrales. Yan po sa may San Quintin. At sabi ni Bolinas Angelito Love Gem, nasaan ka na ba? No, Merry Christmas to you. Nasa Taiwan ka pa ba? Sweet mo to. Eleksyon na naman, Madam. Good morning. Solid BBM ka. Okay. Yan ka Pero kailangan titingnan natin din. Ano ba ang plano ng mga presidentiables na yan para sa Pilipinas? Love Notes Unlimited. Si Madam Precious Gem. Okay, sige. Titingnan natin tong mga message nyo sa akin dito, Kung sino yung bibigyan natin ng gift pack. Wala po sa Action Radio. At syempre sa ating pagpapatuloy, dito pa rin sa ating palatuntunan, MIB, mga issue ng bayan, special edition sa Pangasinan Natan. Ang joint amelioration distribution ay sinagawa po sa barangay volunteers ng Bayambang. Mahal na mahal po namin kayong frontliners na nagsisilbi sa barangay. Ito po ang saad ni Governor Amado Pogi Espino III kasabay ng kanyang pagbibigay pasasalamat sa mga barangay volunteer workers sa isinagawang joint amelioration distribution. Ang programa ay ginanap sa Bayambang National High School noong nakarang araw kahapon. Huwag sana kayong magsawa na magsilbi sa inyong mga kabarangay, lalo na ngayong pandemya. Ayon kay Governor Pogi Espino, tumanggap ng tig 2,000 piso, tig 2,000 pesos ang bawat isang barangay health workers, barangay nutrition scholars, barangay service point officers at child development workers mula sa bayan ng Bayambang. Ang pamamahagi ng amelioration ay sinimulan sa termino ni dating Governor Amado T. Espino Jr. Ito ay pinagpatuloy at dinagdagan ni Governor Pogi Espino bilang pagpapakita ng pagmamahal at suporta sa sakripisyo ng mga barangay volunteer workers. Dumalo din sa programa sina Board Member Nistor Nikki Boy Reyes, Board Member Angel Baniked Jr. at kanyang may bahay na si Dr. Sheila Ferrer Baniked, Sangguniang Kabataan Provincial Federation President Jerome Vic Espino. Napakagaling din itong Jerome Espino na ito. Napakagaling magsalita. Siyempre, Espino yan Dating Bayambang Mayor Ricardo Camacho
Camacho at dating Bayambang Councilor Raymond Camacho at iba pang mga lokal na opisyal. Hindatid din ng pamahalaang panlalawigan ang bakuna kontra COVID-19 at flu para sa mga hindi pa nabakunahan na volunteer workers. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Alright, 35 minutes. Makaran po ang alas 8 ng umaga. Magpapatuloy po tayo. Pagkaran lamang na ilang mahalagang paalala. Oras ay hatid Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, magpapatuloy po tayo mga kaibigan ng 9 minutes more to go bago ganap na mag-alas 9 ng umaga. Medyo action dab, pautang muna ha ng oras ng kababaihan in action kasi meron akong bisitang artista. Siyempre, artista din tayo eh. Di ba? Actually, producer, director. At yung mag-i-interview sa kanya, artista niya. Di ba? Isa sa mga artista niya. So, yan. Conrad, pakiayos yung camera. The Future Counselor ng Lingayen, Pangasinan. Yan. Basta Aquino. Basta Aquino tan. Ay, anto Aquino. Aliwa. Sorry. Aquino, Aquino, tan sa ibuto tayo. Aquino, tan sa ibuto tayo. Tan sa ibuto Oo. tayo. Basta, wag kang kailangan hindi tan ang ganon, no? Okay, so, gaya na as promised, matagal-tagal din, Beshi. Ang tagal din nating, hindi, nag-feedback. Okay? Okay? Hindi pa. Ayan. Alam mo yun, medyo parang may pa-surprise ng konti. Ayan. So, kung tayo naghahanap ng tunay na serbisyo publiko na magbibigay dyan sa bayan ng Lingayen, kung meron kang Kuya Jing, meron kang direct, si Jing Javier naman yun. Akin naman feedback. Ayan, at Jing Javier, na Lingayen. Meron din tayo dito na magbibigay din ng tunay na serbisyo publiko. At the same time, kailangan din yung may kakaibang talento sa Municipal Hall, sa Sangguniang Bayan. At narito siya para magbigay ng isang good news sa lahat ng mga nag-aantay ng isang napakagandang pelikula. Mga dami nating pag-uusapan. Ayan na. Nandiyan ka na pala. Nandiyan na pala ang aking beshi Ay. na matagal-tagal din. Welcome back. Yes, hello. Konsihal. Baka masanay na ako niyan, Okay Beshi. na, di ba? Okay, so, Basta Aquino. atan so sa ibuto tayo. Ayan, so babati muna ako, Beshi, no, sa lahat po ng mga nanonood ngayon sa Action Radio at nakikinig din sa kanilang mga Yes. tahanan. Ayan, so actually hindi na rin bago sa akin dito dahil Kasama ka na adapted dito. rin ako ng Action Radio, di Yes. ba? Action ka na din. Yes. Action direct. Konsihal. Yes. So, na-miss ko to. Siyempre, Kita mo, itong studio iba na. nyo ngayon, iba na. Sama-sama tayo, Pilipino. Oo, dati puros mga green yung mga kasi naka-chroma pa tayo noon. Yes, Pero, pero ngayon, ito ngayon na yun. talagang- Live na. Yes. Na nakikita ninyo kung ano yung Ayan. itsura ng aming announcer's booth. True. So, pag-usapan muna natin, kumusta ang pag-iikot? Sa Ayun, mga siyempre barangay? wala pa namang formal na campaign, di ba? Oo. So, usually ang mga ginagawa natin ngayon, mga invitation lang sa mga birthdays, ganyan. Pero mga- ang mga public service na ginagawa mo naman, noon pa man eh. Yes, Hindi noon mo pa pa man. iniisip yung pumasok Yes. sa politika And- nandiyan ka na sa mga barangay. Exactly. Diba? It's part of the production din kasi Yes, na meron oo. kaming mga charity events Yeah, and oo. may mga tinutulungan din kaming mga individual and naman na group. So parang itong pagpasok ko na to, parang nakita ko rin siyang avenue na para mas lumawak pa at lumaki pa yung pwede nating itulong sa mga Correct. kababayan din natin. And definitely feel mo naman ang Yes, pagmamahal yes. ng mga kababayan. Yun naman mo ang dyan. importante, yung Oo. galing sa puso. Correct, At oo. gusto mo yung ginagawa mo. Tama yon. So, isa pang magandang balita na hatid mo sa amin. Yes. It's been Sa'yo din. Oo. Oo, sa mga fans, sabi ganun, no? Yes. It's been 2 years? Yes, I guess Or it's almost? been almost 2 years kasi we did the shoot kasi 2019? and Oo. we're about to open that nung 2020 but of course Nabutan tayo ng pandemic. Oo. But this time talagang syempre nakahanap tayo ng kumbaga mas magandang pagkakataon Correct. para maipalabas. So although hindi naman siya sa sinihan kasi Yun naman ang uso ngayon. Wala pa Yes, namang sinihan oo, na open wala pa eh. namang sinihan. Diba? So meron tayong online platform para ipalabas. Ang tinutukoy po namin itong Les po sa likod ng Chapa. Yes, ayan. Starring syempre si Beshi. Kasama ako Yole, dyan sa mga ayan. cast. No? So finally, ito po ay mapapanood na natin.
Yes. online platform. At yun naman kasi ang uso ngayon. Parang sine na din yan pag meron kang big screen. Yes, yes. Diba? And Smart ano rin TV. kasi, ang kagandahan din nito, unlike sa sine din, per family na. Per family. Yes, pwede Correct. niyong kahit na ano i-share na, screen. ang gano yes, ang tulaikin mo, akadukul kayo, on- magbabantay, mabangakan ka. Adukol, walad banyo, kanto, ang gano ina. Bit-bit mo, correct. Yes, yan ang, bit-bit yan ang mo. advantage nun. Oo. And pwede mo siyang i-share sa family mo. Kasi, Correct. di ba meron na yung share screen sa mga flat TV na Oo, ginagamit. oo. Correct, So, correct, mas oo. makikita rin nila sa mas malaking screen using their television na Correct. din. At the same time, bonding na rin ito. Yes. Magiging closer kayo ng family. Yes. Di ba? So, And speaking of family, ang tema din kasi nitong Lespo, for the information din sa mga manonood tsaka sa mga correct. nakikinig. Lespo no? sa likod ng Chapa. Ito yung Yes, pinag-uusapan namin. hindi siya about sa mga kapulisan lamang. Baka kasi isipin nila na parang may mga magtatambling dyan, may Oo mga nga. pasabog, Oo. ganyan. So hindi po, it's more about the kumbaga character of our policemen Behind their uniform, badge, their yes, badge, behind correct. their Tama. uniform at sino sila bilang tatay, bilang anak, Bilang ama, bilang kapatid, bilang asawa. yes, bilang asawa. So speaking, di ba ginampanan mo doon ang asawa ng isang hepe? Correct, oo. Ayan, may ini-spoil natin ng very, very light lang naman. Ganun lang yun. Oo. So, abangan nyo yung character dito ni Ma'am Violi, si Beshi Violi, kung Yes. paano ba siya maging isang asawa ng isang hepe. Oo nga. Paano nga Ayan, ba? Ang oo. hirap kaya nun. Di ba? Yes. Pero it's an honor na mapasali sa HCA Production. Yes, of at course. mapasali sa napakagandang pelikula na ito. Sabi mo nga, hindi po ito yung pelikula na nakikita natin yung mga police mismo na nasa operations. Yes. It's more on family at kung paano sila maging sila. Na wala hindi naka-uniforme. Pagdating sa bahay, pagdating sa pamilya. So how? Paano natin mapapanood to, Beshi? Siyempre sa pamamagitan ng online platform. So, pumunta lamang sila sa HCA Production page. So, may mga details doon kung paano sila maka-avail po ng ticket. Yan. And the ticket price is 200 pesos lang, Beshi. Yan, very, very And, affordable. For the 200 pesos is you could watch almost 2 hours length po nung film. Okay. So, actually para nga silang nanood ng 3 pelikula. It's because it is the story of 3 generations of policemen. So, meron yung nag-start pa lang, yung mga PO1, and yung mga hepe, and then yung pare-resign na. Yun, oo. Yun. Yung pa-retire So, na. oo. kumbaga 3 henerasyon. So, lahat makaka-relate. And I will assure, and I could assure din na lahat ng mga kapulisan natin, makikita nila yung mga sarili nila doon sa 3 nabanggit ko. Tama yun. Pwede nilang sabihin na, ay ako to, or minsan naging ako yan. Oo, oo. Or masasabing, ako pa rin yan. Di ba? Tama yun. At saka ang kagandahan nito, ang mga talents dito, karamihan, mga Pangasinense. Yes, Diba? exactly. At least pinapahalagahan natin, yung mga kababayan natin, dinidevelop ni Direk yung mga talento, talented Pangasinenses. Yes. Diba? And ang Hindi na siya kaganda- lumalayo. Yes. At ang kagandahan din nito, Beshi, no? Pangasinan yung pero it will be showing din sa national. So, Yun. kumbaga, masu-showcase din talaga yung talent din nating mga taga-Pangasinense. Oo, kasi naman, kahit yung Yes. mga friends natin na nasa abroad, pwede silang manood. Yes, yes. Yun ang Kasi, kagandahan nun. alam mo, Oo. kung nanonood kayo, nagbabayad kayo sa Netflix, di ba? Yes. Eh ako, automatic na nagdideduct sa yung Netflix ko. Ito, Yes. 200 pesos lang. Pang That's pamilya right. na talaga. Sort of banding na. Tapos support din natin sa local, local production. yes. Support natin sa mga local talents. Support natin sa PNP. Yes, Na that's sila yung katuwang ng HCA Production sa pagproduce ng pelikulang ito. Yes, Support that's nyo sa amin na Yes. mga local talents. Oy, miss! Palabas na yung pelikula namin, ha? Lespo, sa likod ng Chapa. Excited Yes. ako, no? Oo. Online. Online siya. Ang hindi manunood, walang bonus. Ay, ganun. Oo, yun. Oo. Wala, nakuha na pala. Ay, nakuha na. I-hold mo. Sabi ka. Sabay ganun, no? December 20. 20. Yes. Yan. Pwede nyo At ang kagandahan nito, Beshi, hindi siya one time. Oo. So, Pwede mo from balik-balikan. December 20, Pag nakakuha ka ng code mo, yes, pwede mo siyang balik-balikan hanggang January 5. December 20 to January 5, 15 days. Yes. Tama, 15 days. nilang Oo, mapapanood. wow, excited. So, parang halimbawa, nag-register ka na. So, hindi ko pa makakapanood kasi nga medyo busy pa sa mga Christmas party. Tama. Naisipan mong manood ng
December 22 kasi wala ka nang gagawin doon kasi Oo. Christmas break na. Correct. Pwede mo na siyang i-click doon na panoorin. Tama. O kaya Yun ang habang kagandahan nag-aantay tayo doon. ng Noche Buena, Yes, nanonood tayo, yes, December yan ang 24 ng maganda. gabi. Kasi Wow. pang-family talaga siya. Pang-family talaga. Yan, 200 pesos lamang po. Yan ay very affordable. Yes. Di ba sabi ko nga, ang Netflix, 500 eh. 550 or Ito din, kung ano nung babalik-balikan mo Oo, din. kung ano nung binabayaran nyo pag nag-games kayo, nagbabayad kayo, di ba? Yes. Ito, support po sa local production at sa mga kapulisan natin at sa mga local Yes. talents natin. And ito may mga cost din naman to, hindi naman yung ano is mapupunta din kasi may mga charity events din Of tayo course. ginagawa. Yes, So oo. yun. So may mga percentage din na mapupunta sa mga charities din natin. Ayan. So again, less po sa likod ng Chapa. Finally ay mapapanood na po natin. Again, Beshi, it's December 20, 20. Yes. hanggang January 5. Yes. Ayan. So, pumunta lamang sa page. Ng HCA Production. Ayan. Pero syempre, and hanapin si Mark Jemson Season or MG nandun Season. ba? Nandun siya? Yes, yes. Tapos, or sa magbabayad page- kayo pwedeng through GCash. through GCash Oo. or through bank transfer, Oo, or anything. kung yes. malapit lang kayo sa Action Radio, pwede nyo bigay Yes. sa akin. Ayan, no? pwede palang magiging ticket outlet din ng Action Pwede, Radio. Yan, so opo. pwede kay Beshi Violi, pwede kayong pa-reserve, pwede na rin direct na rin magbayad sa kanya. Yes, And oo. yung ticket naman isi-send via online din kasi may mga code kasi yun. Tama yun. Oo. May Yes. code na, ano nyo doon, i-encode nyo din siya. Yes. Kasi hindi nyo mabubuksan pag hindi kayo... Tsaka ang maganda din doon, Beshi, no? Sa isang phone kasi, doon mo siya mapapanood. Kahit nalimbawa may mga jowa, o hindi kahit isang ticket lang bilihin nila. Oh, tama. Eh, mag-share Tipid. sila. Pag sa sinihan, kailangan dalawa. Dalawa. Pag dalawa Oo, kayo. yun, pag dalawa. Tapos may ano pa, mga May popcorn pa. pag nasa bahay, o kahit magpa-pansit canton na lang sila Oo, habang correct, nanonood. Kuya Baaw. Yes. So, marami tayong pwedeng gawin, di Kahit ba? nang kumakain ka ng kaning lamig, tapos may sardina. Oo, tapos pwede pa silang may Whatever kung anong suot mo. manlakapan. Yes. Di ba? Eh, pag sa sinihan, hindi rin naman. Sa sinihan, oo. syempre, kailangan nakaano ka. Oo. Tapos dalawa pa yung ticket mo. Yes. Tapos madilim. Pwede rin nilang diliman sa bahay. Yan yata maganda doon, yung madilim Madilim. lang binabayaran. Oh, yes. Hindi, joke lang. Pinapatawa lang namin kayo. So again po, Ma'am Precious ha, bili ka. Precious Gem dito sa bili ka ng code ha. Hindi naman bibili, parang support, Yes, tulong. support. Yes. Please, ano lang to, 200 pesos lang. Yan, para sa inyong lahat na dyan, sa mga senior citizen. Yes. Uy, tugmang-tugma ito sa inyo. Yan po sa San Nicolas, mga nanonood sa atin ngayon. At saka sa mga family ng mga kapulisan natin, para Yes. makita din natin yung mga saloobin ng ating mga kapulisan. Kasi Beshi, minsan, di ba, sa sobrang busy na rin ng mga kapulisan natin, minsan mismong mga kapamilya din nila, hindi na rin nila alam kung ano yung pakiramdam kasi bihira na rin silang mag-open Correct. up, kung Oo. ano ba yung nararamdaman nila, Tama ano yun. ba yung Kasi situation nga, na palagi silang dinadaanan magkita, nila. especially pag nadistino Yes. sa ibang So, lugar. this film kasi will speak para sa mga For kapulisan them. na rin. Oo, Yes. oo. Tama yun. Para pag nanonood po kayo, parang, ay, ganun pala si Papa, ganun no? Ganun pala Yes. yung nangyayari sa kanya. So, Ayan. so- So, ikaw naman, Beshi, no? Parang ako yung anchor na ako yung magtatanong. How's your experience mag-iingat naman ka dyan, ha, sa pagtatanong. na ikaw yung nag-portray ng asawa ng isang hepe and paano mo i-relate yung sarili mo as Violi as sa character mo dun sa film? Ano yung pagkakaiba ninyong dalawa at ano yung pagkakapareho kasi ninyo? pag nasa ganitong career Yes. ka, maximum tolerance. Yes. 'Di ba? Yung bang you have to understand Yes. yung pag-iintindi sa bawat tao, sa bawat Tama. nakakausap mo. Yung alam mo yon kahit na medyo nakakainis na yung kausap mo, kailangan timpi mo Yes. pa rin. Ganon din pala ang pagiging asawa, especially ng isang hepe. You have to understand everything. Alam mo yun, ikaw mag-give in, ikaw na. Yes, oo. Dahil alam mo nung pinakasalan mo siya, alam mo na siya yun. At hindi lang siyang pinakasalan mo, pati trabaho Pati yung niya. kanyang trabaho. Yes. So yun pala yun. Yung ako as a person, as a broadcaster, Yes. no? Parang hindi sila nagkakalayo sa pagiging asawa ng isang pulis. Kasi nga, sabi ko nga, kami in the name of public service din, ganun Yes. din sila. So naiintindihan ko yung trabaho. Pero syempre, meron yung human side. Yes. oo. Tao lang din Mm-mm. na nasasaktan, especially, alam mo na yon, pagdating sa buhay, sa totoong buhay,
syempre kailangan mo din yung pag-uwi mo na pagod ka. Yes. Ganon din sila. May maghahag sa'yo na may magsabing, kumusta ka na? Eh, pag-uwi ka, wala si mister kasi nga, hepe. Nasa ano. Kaya parang, yun din, nakakalungkot. Yes. Pero again, you have to understand ulit. So understand lang yan lagi yun. And yung epekto rin sa mga bata minsan. Correct. At Yes. saka, alam nyo na, pag sinasabi nila, pagka naka-uniforme, medyo hindi lang iisa. Yes. Madami yan. Pero yun, wag nating basta-basta paniniwalaan. Yes, Yung ano din, yung kailangan may trust, may tiwala Tama. sa partner ninyo, sa husband, especially pag Yes. pulis siya. Tiwala. Kasi kung minsan, Beshi, ang nakakasira kasi ng relationship, yun yung naniniwala ka agad ka sa sabi-sabi. Sabi-sabi. Na may sinabi lang na, si sir, ganito. Malay mo kasi, pagka ganitong profession, parang tayo din lang. Ang dami mong aminin din kakwentuhan. natin, pag naka-uniform din kasi minsan, Iba yung dating. kumbaga, yung attractive. Attractive siya. Yes. Pero yung mga ganyang tao, mga pulis, kahit na ganyan sila, na lapitin, may puso din sila Yes, na para yes. sa pamilya at para Correct. sa asawa especially. At Diba? actually, yung kwento nung sa'yo, kasi parang nasa pangalawang story yung sa Yes, inyo, oo. doon talaga yung family makikita. Correct, oo. Yun yung may Kung paano offer. ba talaga Yes. ang pamilya ng isang pulis And as sa your likod ng director, kanyang tsapa. I am so proud of you na Thank nagawa you. mo ng maayos yung Thank you so character mo much. doon. Yes. Wow. Actually, It's an malayo po. honor. Ibang Violi Valdez po yung makikita nyo doon sa film. Thank you, Although may Beshi. mga resemblance pa rin sa pero ibang atake yung ginawa niya doon. Malayo. Salamat. Arawit Coming from action. you. Yes, Arawit Action Radio. Coming from you, Beshi, Yes. thank you so much. It's an honor. Lumalaki ang puso ko. Yes. Ganon, no? Sabi ni Elizabeth Aquino, syempre. Yes. Sabi ni Derek Harvey Aquino, tatak HCA, kwanda mo. Hi, diba? yeah. Hi, that's my mom pala, Of di ba? course, si Mami, Napaka-stage mom ni mother kahit Naman. nasa online, di ba? Hello, Mami. Hello, Mami. How are you? Ayan. Thank you for viewing. Si Ivy Aquino, Palisok. Ayan. Siguro, hipag Asawa rin ng pulis yan. Ay, ganun ba? Oo. Oo. Yes, good morning po. Maraming salamat sa nanonood sa atin. Especially dyan po sa San Nicolas, mga senior citizens, kay Gemma wow. Cervantes at Precious Gem. Good morning, Maki Salazar Soriano. Good morning at Chibioli. Shout out dito sa Barangay Jimenez, Mapandan. Rocky's Big Brother. Good morning, manood ka ha. Bibili ka ng code. At syempre yung aking sisterette na si Marilu Malanom at si Sister Malu Bianan. Good morning po. Maraming salamat po sa inyo. At sa iba pa mga viewers natin, Ravi Ferrer, good morning po. Magpapatuloy po tayo mga kaibigan sa iba pang mga balita, impormasyon. At hindi ko pa bibitawan si Besha, nandito lang yan. Yes, no? of course. Dahil marami pa kaming pag-uusapan. Magpapatuloy po tayo sa ating mga balita, impormasyon. Hihiramin ko na po ang oras ni Action Dab sa kanyang kababaihan in action. Pero sa ating pagpapatuloy, yan po ang pinaalala ni Governor Amado Pogi A. Espino III sa lahat po ng mga kababayan natin sa lalawigan ng Pangasinan, especially ngayon panahon ng simbang gabi o yung mga anticipated mass na isinasagawa sa iba't ibang mga LGUs, sa iba't ibang mga simbahan na sana'y panatilihin ng social distancing, magsuot pa rin ng face mask. Yan ang kanyang pinaalala sa lahat po ng mga debotong Katoliko na umaaten ng simbang gabi para po hindi na tumaas pa dahil natutuwa po siya dahil sa pagiging responsable ng bawat Pangasinense ay bumababa po ang bilang na ma-infected ng COVID-19 virus at ipinaalala din po niya sa mga hindi pa nagpapabakuna na kailangan magpabakuna na dahil malaking tulong po ito para makaiwas tayo sa COVID-19. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit? Posible. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Okay, natutuwa naman ako sa mga sinasabi mo, Beshi. 10 minutes, makaran po alas 9 ng umaga. Magpapatuloy po tayo pagkatan lamang na ilang mahalagang paalala. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Okay, magpapatuloy po tayo mga kaibigan. Again, Action Dab, pahiram ng oras ng kababaihan in action. Kasi mga pinag-uusapan naman natin dito, lahat naman ng issues ay kababaihan issues. Ayan. So, andito pa rin natin si Direk, si Konsihal, si Beshi. Ayun, hello. Ayan, Kasama ko pa rin siya. May short break din Oo, tayo. ang dami naming napag-usapan na magagandang bagay na pwede rin namang i-share o yung iba hindi naman pwede. Oo. Pero kasi ang buhay, ganyan lang talaga. Yes. Ang importante, Direk, Konsihal, Beshi, ay nakakagawa tayo ng maganda para sa kapwa natin. Yes. Just like you, no? Sa pag-iikot mo sa barangay, alam ko naman noon pa yan. Wala pang politics, eh nandiyan ka na. Yes, Libor ka lang especially nung libor. kasagsagan ng Pakang ka lang pakan. Yeah, oo. Yung maniitor ka lang lalang na panangan, na Panangan, face shield, na oo. face mask. Kanto, sorry, hindi kita nasamahan. Alam mo naman, ang daming mga dapat ding asikasuhin. So again, Yes. inuulit po namin yung showing ng Yes, yung showing Lespo po sa likod will ng be Chapa. on December 20. Yan, 2021. So, starring Akihiro Blanco, Raymond Santiago, Edmond Santiago, Edmond should I Santiago. say, John Urbano, Tisha Valdez, Gary Concepcion, and of course, our Beshi here. Ang reyna ng Action Radio. Naman. Si Ma'am Violi. Yan, si Action Yan. Violi. Yan. Action Kasama po Violi. ako dyan. No, Yes, si Gary and- Concepcion, anak yan ni Gabby Concepcion. Yes, oo. Isa yan sa mga anak niya. Yes. Diba? And of course, it is written and directed by yours truly. Yes. And I would like also to take this opportunity, Beshi, no, Yes, sa please. pasalamatan din natin ng Philippine National Police Camp Krame for this opportunity din na maging medium din sila Yes. para may palabas yung film natin. And of course, yung mga friends natin dyan sa Pangasinan PPO. Of course. Yan. Na ngayon ang kanilang PD ay si Police Colonel Rich Montadina. Yes. Yan, bago pa lang siya, parang isang buwan. Oo, no? parang first time ko lang din silang na-meet Oo. nung... Yung mga kausap mo sa Camp Crame, si Brigadier General Harris Pama. Yes, of course, si From Sir Harris Dagupan Pama. City. Si And si Brigadier Sir General Noble from Yes. Santa Barbara, Pangasinan. And of course, si Sir Bustamante, ang Uh-huh. director ng DPCR ng Camp Crame ngayon. He's also from Pangasinan. Yan. Ito Oo. pong pelikula na to, katuwang niya dati yung dating PD natin, si Yes. Police Colonel Red Maranan. No, na siya rin yung very supportive din. Yes. Na yes. dating PD, ngayon nasa Crame na din siya o nasa Quezon City ata. Nasa Quezon yata, Oo, City. sa yes. Quezon City Police, no? So, siya din po yung sumuporta sa HAA noon nung siyang PD. Kaya nabuo itong pelikulang ito. Yes. Yan, sa Excited Match. So, yan po. Kung dito po kayo sa Action Radio, email nyo lang po ako or message nyo lang po ako, yung aking personal Facebook account. Yes, na naka-public naman. di ba? Naka-public naman Oo. siya, yung Violet Z Love. Yan, binaliktad ko lang yung Valdez. Saka yung Violets. Actually, usong-uso na yung mga baliktaran. doon. Baliktaran. Oo, Di ba? yes. Maganda naman yun. Yung Maganda. pangalan, binabaliktad mo. Yes. Di ba? Kumbaga Ganun. sa panangan, pigar-pigar. Correct. Tama. Basta agad na ibong tayo, pigar-pigar. Oo, dapat may malet so panagyan. Oo, sa pampigar mo. Bali-bali Correct. pampigar mo. Punta mo ay sa ipigar. Tanong din na ibong. Pero agad na ibong. Mahirap Correct. lalo na ibong. Yan. Support po ito sa iba't ibang mga endeavors, iba't ibang mga social Yes. support at Yes. works naman ng ating konsihal. Yes. Basta konsihal ka. Yes.
Ayan, so ina-announce mo na magugustuhan ko na yan. Ibig Naman. sabihin, masasanay na ako sa tawag na ganyan. Oo. So, Beshi, Ayan. Konsihal Beshi. Yun na yun. So, anything more na nais mong iparating sa ating mga kabayan? Siyempre, yung pagbati mo sa kanila dahil Pasko na. Yes. Ilang araw na lang. Ano bang petsa ngayon? 16. 16, ayan. Oo. Ilang araw na lamang ilang at araw Pasko na lang na. ay Pasko na din. Pero ngayon ay medyo nahinto muna ako sa paglilibot ngayong araw kasi actually parang fiesta nung parang family patron saint namin. So, Okay. so may may mass, anticipated mass. And din, libot, yung traditional libot okay. din. Oo, Yes. oo. Of course, with the observance of the health protocols din. Yun. And ayun din, sa mga tagalinggayin din, ayun, nandun lang din lagi ako sa mga imbitasyon nyo. Mga Christmas party, mga birthday, mga patay din. Ayan. KBL. Yes, lagi Kasalan, rin tayo sa binyagan, mga, libing. yes, sa mga pakikiramay. Oo ganyan. naman. Oo naman. And syempre, ayun, busy pa rin din tayo for promoting the films. Kasi hindi lang dito sa Pangasinan yung showing nun. It will be a nationwide. So, malaking bagay din yan na at least yung gawang Pangasinan ay nakikilala rin ng iba't ibang bayan o iba't Tama. ibang lalawigan dito sa Pilipinas. Kaya tayo at mga- hindi lang, di ba sabi mo nga, Beshi, may mga friends ka din na Kahit nasa taga-ibang abroad. bansa. Yes, oo. Na pwedeng-pwede nilang i-access yun. Yun din yung kagandahan nun. Unlike sa sinihan nga, di ba? Na Napapasok ka lang. napapasok ka lang. Kailangan dalawang kayo, tapos Yes. dalawang ticket pa yung mga bibilihin abroad, mo. hindi na rin sila makakapanood. So Oo ito, ayan. Yan. So, pang-international kasi yung beauty mo. Ano naman? Yes. Biglang naghagod ng buhok. Thank you once again at kay Murphy Brown. Yes. Thank you. Sabi niya, we're so proud of you. Thank you. Hoping for more roles in the music. Naka-direct yan. Yes. Bikini Man. At saka Pero hindi pa after naman ito yung huli. this Marami is pa just the tayong first. gagawing mga Ibig sabihin, my films. first, my Yes. second, my third, my fourth. Yes. Why not? So, Diba? promote ko na lang yung page namin. No? Yes, so, please, oo. Para at least for more information, just visit our Facebook page, HCA Production, Mm-hmm. or you could personally message me, Direct Harvey C. Aquino. Mm-hmm. And sa YouTube din, meron kaming HCA Production. Andun yung mga previous films na nagawa ko. Pwede nyo pa rin panoorin or pwedeng balikan. Ayan. O kaya dito rin sa atin, sa akin, sa Action Yes. Radio, no? Pwedeng ito yan, di ba? Ayan, no? HCA. Yan Yes, ba? yan po yan. Yan. Okay. So, yan. Yan po kayo. I-like nyo po yan. Naka-like na ako, ha? Tapos, mag-message po kayo dyan. O kaya kay Derek Harvey Aquino. Or sa kay kanyang, Mr. MG Season, ang aming Ayan. production manager for the tickets and how to watch it. Yes, Yan. or how to watch. Yan, para ibibigay sa inyo yung Link. yung code And kung the paano. link, yes. Ayan, the link. Ako din, ito din yan, yung aking Facebook. Yan. Yes. Kita nyo, Yan. yan. Yung magandang picture dyan. Oo. Yung picture lang yan. Pero it's been ilang month ba tayo hindi nagkita? Matagal. Last Matagal. year, oo, matagal. And nag-iba ka Wow, talaga. thank you. Thank you, Beshi. Abalang ko yun, walibalon empleyado yun. Ano ba? Hindi Bikini. Kaya may bisdagupan na muna na kay Lara Japon ko. Hindi kasi katatapos ng Miss Universe. Alam mo yun? Oo, so yun. So Diba? parang mayroon pa rin Oo. Yes. So, Anyway, congratulations sa Philippines. Oo nga, Nakapasok top ulit five. tayo sa top 5. Not bad, di ba? Yes, of course. Ang magiging top 5 mo. Tsaka siya na yung pinakamaganda para sa lahat. Yes. Ang Pilipino naman talagang katangi-tangi ang kagandahan Yes, natin. exactly. Especially mga Pangasinense. Tama. Si Brother Dave Hugo Landay, o tagalingga yun to. Yes. Brother Aquino, Harvey. Nakampanya ko niya. Brother, tsaka Sister Dara Landay, maabigyan kabusanan si kayo dito sa Action Radio. Regards from the Anglers Club of Lingayen. Yes. Ay, Wow. Anglers Club of Lingayen. Baka naman. Yung beshi hello ko dito. po, sir. Ayan. Ulanday Kumusta? family. Ulanday family. Oo. Tsaka ma-Anglers Club of Lingayen. Mag-hi lang po ako, sir. No? Oo. Bawal, sorry. Oo, hi. Basta, Hi, sir. Basta ang tayulatan. Tayo lahat. Aray mo nagbanwit o Nuno Lingayen. yun lang may number 1 kanda yung Correct. tatawag. Oo. Kasi A. yes. Di ba? At kay Ruben Villanueva, ay, kumusta na po kayo? Good morning, Ma'am Bioli. Long time. Oo nga kumusta na po kayo? Aris Boy ng La Union. Kumusta ka na, Aris Boy? At saka, Brother Dave, manood ka ng Lespo sa likod Yes. ng Chapa. Kasama ako sa mga cast yan. For sure, magugustuhan At po hindi lang ninyo. basta-basta kasama. Correct. Yes. Isa po ako sa mga
may mahirap na role. Yes. Ganun, no? Everybody could relate. Yes, that's right. Okay, maraming salamat, Beshi. Yes, thank you so once much for the again. time, Beshi Violi, and sa Action Radio kay Kuya Conrad. Ayan. So, Siyempre, na-miss ko rin pamilya yan si ka na, Kuya kasama ka Conrad. na Yes, dito of sa course. Action At sa Radio. lahat po ng mga nandirito ngayon. And kasama ko ngayon yung pinsan ko. Ayan. So, Hi. si Sedge Aquino. Ayan. Yan, mga So, Aquino. oo. Aquino, Atan. So, number Atan, one. so imutoyo. Atan. Atan na, Aquino, Aquino. Tan. Oo. So, dapat. Oo, so piliin nyo. Ganon. Okay, so... Okay, thank you so much and God bless po sa lahat. And, Yan. yan, Maraming good morning. salamat. Good morning po. Maraming salamat. Alright, yan po mga kaibigan, si Direk Nikki tuloy, Harvey Aquino. At basta Aquino, di ba? Less po sa likod ng Chapa, December 20 hanggang January 5. Sisend po namin sa inyo yung code. Basta doon po sa mga binanggit natin na account at CF Production, sa account ni MG Season, at account ko din, pwede po kayong mag-message sa akin para masend namin sa iyo yung code. Yan. So thank you so much. Suportahan po natin ang talentong Pangasinense, ang talentong Pilipino. Karamihan po sa mga talent dito ay mga Pangasinense. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, Action Dab, dahil hiniram ko ang iyong oras. At yung mga nag-message po sa atin dito, sa ating comment side, Action Claire, pakitawag nga si Claire, sandali. Yung mga nag-message po dito na nagbanggit si Ma'am Fresh, si Gemma Cervantes ng Mabini, San Quintin, Pangasinan. Okay, panalo na po kayo. Merry Christmas po sa inyo kasi nagpapamigay kami ng wellness package, no? Gift pack from Action Radio. Meron siyang 4 na boxes ng vitamin C. Yung per box na yun, 30 ang laman niya. So, times 4, 120. Pakitingin lang yung pangalan ng mga nandito. Lahat ng mga ito ay nanalo na. Si Gemma Cervantes. Basta kahit na nandyan sila. Masaya ako ngayon. Nandyan si Beshi. Kaya pananalunin ko sila lahat. Yes. Pakisulat na lang, Miss Action Claire. Gemma Cervantes ng Mabini, San Quintin, Pangasinan. Adayo. Ikaw... Oo, basta Gemma tapos isa pa dito, Ravi Ferrer. Ang pangalan niya ay Rani Ferrer from Lasip Grande, Dagupan City. Ang kanyang sinabi, Love Notes Unlimited. Diba? Kasi nagpabanggit ako ng mga programs ng Action Radio. Rani Ferrer, Lasip Grande, Dagupan City. Siguro ka mag-anak namin to. Yan, thank you. At ganun din kay Love Notes Unlimited, dami niyang sinabi. Mga issue ng bayan, San Quintin. Si Ate Delia, sige na, kasi naman siya. Palagi naman siya nagbibigay sa kanya. Obdelia Cabais, Gutgutaw, Papaguyan. And then, sino pa ba itong mga nandito? Yan, yung mga nabanggit ko. Congratulations, winner na po kayo lahat. 3 ba? Oo. Panalo na kayo lahat. Alam niyo naman yun. Masaya ako eh. Tsaka Pasko. At kailangan po nating mapanatiling malusog ang ating katawan, malakas ang ating resistensya. Kaya kailangan po nating mag-take ng vitamin C. Ganun din yung Sed Panyawan. Nasaan yung Sed Panyawan? Sed Panyawan Plus. Yan po ay makatulong para po mapalakas ang ating resistensya. Mapababa ang blood sugar, ang bad cholesterol, at yung mga hindi daw napagkakatulog. Yan, ang Sed Panyawan. Ganun din yung mga mahirap magbuntis. Mag-take po kayo nito at makakatulong po para sa madaling pagbubuntis. Yan, Sed Panyawan Plus. Meron din tayong Sed Panyawan Linimet na mabibili po dito sa Action Radio. Okay, thank you so much. Balbalig salamat at si kayo namin. Lahat po ng mga viewers, lahat po ng mga listeners natin. Thank you din sa lahat po ng mga senior citizens natin dyan sa San Quintin. No? Dadagdagan na lang namin yung vitamins na ibibigay namin sa inyo pagdating nyo dito para po ibigay po ninyo sa mga senior citizens dyan sa San Quintin. Madam Precious Gem. Yan na, dapat pag nagpunta kayo dito, yan nandito ako ha. Itaon nyo na nandito ako, i-text nyo muna or i-message nyo po muna ako. Dahil po sa support ninyo at pagmamahal ninyo, kaya we're giving back.
Yan ang aming pagmamahal din. Thank you once again. Basta palagi po namin pinapaalala sa inyo, kailangan sa pagdating ng eleksyon, piliin po natin yung mga kandidato na talagang nagmamahal. Yung nararamdaman natin yung tunay na pagmamahal nila sa atin. Hindi yung mga nagpapakyut lamang. Yung mga tunay nagbibigay ng serbisyo publiko. At the same time, yung may takot sa Diyos. Mahalaga po yan para maging maayos ang kanyang paninilbihan. Dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, tuloy-tuloy po ang pagmamahal, mga serbisyong binibigay ng Espino, Governor Pogi Espino, syempre ang Congressman Jumel Espino ng 2nd District, Beshiha, Congressman Jumel Anthony Espino ng 2nd District, very supportive yan. Ibabaga daw gauni, ano ba naman? Wala naman sa edad dyan. Nakita naman natin kung paano siya manilbihan ang kanyang Project Imis. Oo, di ba? At saka, ganun din. Pero wag mo na rin kalilimutan, wag nyo rin kalilimutan 4th District, ang Congressman Toff de Venecia, na kalahi mo ito kasi mahilig din siya sa mga pagpupudyus, sa sining. Yan, so kasama mo yan, Beshi. Congressman Toff de Venecia ng 4th District ng Pangasinan. At iba pang mga leaders natin na talagang nagbibigay ng serbisyo sa atin. Good morning po dyan sa bayan ng Sual, ang mga nagmamahal kay Mayor Dong Kalugay ng Sual. No? Si Mayor Dong Kalugay kung ano-ano mga issues ang ibinabato sa kanya, pero hindi naman po yan napupruwebahan dahil ang kanyang pagmamahal sa bayan ng Sual ay talagang subok na at umunlad ang Sual nung siya nandyan. Si Mayor Dong Kalugay ng bayan ng Sual. At huwag mong kalilimutan din ang Mayor ng Calasiao, Mayor Joseph Bauzon, na bata pa yung mga yan, pero kung mag-isip ay talagang para po sa kanilang mga kababayan. Good morning din sa mga taga 3rd District, pang Congresswoman Rachel Baby Arenas. At syempre sa 2nd District din, huwag mong kalilimutan, si Attorney Heidi Soriano Beshi ng 2nd District, katulad nating artistahin, no? Maganda na, matalino at mabait pa. Ayan, Heidi Soriano. Sure yan, no? Attorney Heidi Soriano ng 2nd District ng Pangasinan. Oo, very supportive yan sa mga boses natin, boses ng 2nd Distrito sa 2nd District o sa Sangguniang Palalawigan. Thank you once again. Kasama natin sa ating technical department si Action Conrad Alvarez. At syempre, thank you, Beshi, for coming. At again, less po sa likod ng Chapa. Mag-message po kayo, SCA Production, kay Beshi Derek Harvey Aquino, kay Action Bioli para makuha po ninyo yung inyong code. Basta 200 pesos lamang through GCash or bank transfer, or pwede nyo pong ibigay ng personal pag makakasa o pag nakikita nyo po kami. Para mapanood po ninyo ito, support na rin po sa mga local talents natin. Thank you. Ako po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Keep smiling, everyone! Siyempre, dito lamang po sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino! Inyong napakinggan. Radyo 1161. Action Radio Pangasinan, ang ating oras, 20 minutes more to go bago ganap na mag-alas 10 ng umaga. This time check is brought to you by
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.